back to my channel. It's me again, Irene. So, for today's video, susubukan naman natin tong Pilaten. And bibigyan natin siya ng review kung effective ba siya. Well, nakikita ko na siya sa mga ibang YouTuber na ginawa nila to. Pero, I'm going to try this one. And titingnan ko talaga kung effective siya sa akin. Baka kasi depende sa skin type. And marami din kasi akong blackheads and whiteheads sa pagmumukha ko. So, yun. So, bago tayo magsimula, mag-subscribe muna kayo sa channel ko kung bago lang kayo. And click mo na rin yung notification bell dito. Dito siya. Click mo na rin yung notification bell dito para ma-notify ka kung may gagawin man akong bagong video. So, kung may suggestions din kayo and kung ano-ano pang ideas, just comment below. So, yun nga guys, mag-subscribe na kayo sa channel ko. So, without further ado, let's get started. So, ayan na nga guys, sisimulan na nga natin yung paglalagay ng Pilaten sa ating pagmumukha. So, ang kailangan natin, itong Pilaten syempre, tapos itong brush. Tapos guys, para mas effective yung paglalagay nyo, kailangan buksan nyo muna yung mga pores nyo sa pagmumukha nyo. Ang gawin nyo, warm water. Kaya ako kasi ang ginagawa ko, diba nagpapakulo ako ng tubig, tapos igaganon ko yung mukha ko, pauusukan ko yung pagmumukha ko para umapin siya. Tapos mararamdaman nyo naman guys na parang na-open naman siya kasi parang pagpapawisan ka, magmamoist yung pagmumukha nyo. So, ayan guys, ayan siya Ayan, diba? Ayan, ganyan. So, yun na guys, start na natin ilagay ito. Ayan pa lang guys. Siyempre unahin natin yung ilong. Kasi sa ilong madami. Medyo bumibiling guys. Bakit siya bumibiling? So, yun guys, pinatay ko kasi, ayun gumaganyan siya talaga, dumidilim, bahala na nga. Pagpasensyahan nyo na yung lightnings ko guys. Ayun. So, bago pa matuyo. Oh my god, ang dugyot ko, hindi ko kasi tinali yung buhok ko guys. Guys, kung magaganto kayo, itali nyo yung buhok nyo, pakiusap lang. Ayun. Gamit lang tayo ng hair velcro para hindi dumikit yung hair lalo natin dito. Ayan. Ang dilim niya guys. So, ayan, lalapit ko na lang yung pagmumukha ko. Lapit na lang natin.
Umiiyak talaga kayo kapag nalagyan. Kasi yung mga napanood ko guys, nalagyan yung kilay nila. Unexpected guys. Nalagyan. Tapos, ayun. Nagtawa sila. Sobrang laki ng mukha ko. Feeling ko hindi talaga siya kakasya. Guys, nagbabalik tayo upang ipakita sa inyo kung ano po yung face mask. Ayun na yung Pilaten guys. So, I'm so excited to tanggal na din. So, ang sabi nila, tamang pagtatanggal ng mga ganito ay pataas. So, simulan na natin. Alam niyo guys, random, wala naman sakit siya eh. Guys, balbon kasi ako. Tuloy ang daming buhok na sama-sama. My God! Ba't pala hindi mo na sinubukan to? Guys, nagsisisi na ako. Guys, yung mga balahibo ko, feeling ko, ayan, feeling ko kasama siya matanggal. Sige. Tapos guys, parang wala naman siya matanggal. Dalawang minuto na tayo, may dito. Oh my God, ito yung... Shit, nakakatilog na sila ako. Yung mga balahibo ko dito eh. Guys, unahin ko na tanggalin dito. Kasi may mga balahibo ko dito eh. Ouch! Ma'am! Ouch!
Okay na guys, konti na. Hindi ko lang siya guys, konti na lang. Pero parang mas natanggal. So, ayan na nga guys, natanggal na natin siya. Sobrang ginhawa sa mukha. Natanggal na siya. Pero guys, ang problema ko, feeling ko ultimo yung balahibo ko tinanggal. Yes guys. Tapos, mukhang effective naman siya guys. Kasi, mukhang ang dami niya nakuha. Ayan o. Kita nyo ba guys? Hindi kasi nagpo-focus eh. Di kita eh. Pero guys, yun nga. Masasabi ko, sobrang okay niya guys. Ang okay niyang gamitin. Yun nga lang, basta handa kayo i-take yung risk na masakit, tsaka matanggal yung mga balabalahibo niyo. Iwasan niyo talaga siyang mapunta sa mga balabalahibo niyo guys. Kasi feeling ko natanggal na ako ng balahibo. Ayan, so guys. So, yun lang guys. So, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ayan. Hayaan ko nang madumi pa yung mukha ko. Guys, kung gusto niyo, kung lilinisin niyo, kuha lang kayo ng wipes. Kasi guys, huwag niyo hilamusan yung mukha niyo kasi bukas lahat ng mga pores niyan. So, iwasan yung mabasa, ng tubig kasi masukan ng tubig yan. So, yun. Ang gamitin nyo lang is, guys, mag-moisturizer lang kayo. O moisturizer na lang ilagay nyo. So, yun lang guys. So, thank you for watching guys. Thank you for watching guys. Ayan guys. Guys, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko. So, ayan na nga, mag-formal na pagpapaalam tayo. So, thank you guys for watching this video. I hope you like it and enjoy it. So, give me a thumbs up kung yun man yung naramdaman nyo. Tapos, subscribe nyo na rin ako sa channel ko. Click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga gagawin ko pang bagong videos. And kung may mga suggestions and ideas kayo na pwede kong gawin sa channel ko, just comment below. Kahit ano pa man yan, challenge, pranks, gagawin ko yan para sa inyo. So, thank you guys for watching.